piso. Sa hinay na baho mo po ng sisang nusudan, baho po ng sisang minggo na nusudan o sa kanangan kanasan i-charta. Dari ito na kumabing, sila na palitinga, minanumpo na ginahoso daw. Sa todo na hoso o oiton, ihosok ang nagi o oiton. Ay sa nasubay, i-Larry Boy. Kinamata ko, hoso i-aitan nung Kapiso to. Ako sa kapiso. O, ako? Sumay ka. Larry Boy. Larry Boy. Kapiso to. Larry Ay, Boy. basta ko.
lahat mahuli na